Sa ilalim ng bituin, tayo'y magkasama. Sa liwanag ng buwan, maglalakbay sa himpapawi. Sa bawat tingin mo, mundo'y kumikislap. Sa piling mo, buong puso ko'y sumasaya. Sa hirap at ginhawa, tayo'y magkasama. Sa bawat galaw, sa bawat pagsamba, sa ating pagmamahalan, walang hanggan. Sa puso't damdamin, tayo'y sa mundo ng pag-ibig. Tayo'y ang simula sa pangako ng habang buhay. Tayo'y magkasama sa bawat araw, sa bawat oras, ang ating pagmamahalan. Bakit naman? Ang kasabot ko yung bang ganun na sige sa'yo. Naggahin ang gustong kamot bayan. Kaya bullshit kayo. Palit ka mga aral sa sarili. Kulang ang disiplina mo sarili. Dikit na kayo. Gaya no. Naggahin ang kamot. Hindi na, magpapagod na. Meron ako nagpapagod. Meron akong gaglag no. Ligan. Mana kalau tu no? Mana? Kulang pang disiplina sa sarili. Puro man ang matulog mo to. Ganyan nyo. Dugay na eh. Bilang dugay na, disiplina sa sarili sa motor. Tinat. Eh di yun, mo ginay mo kuha ni mo. Dapat ginaipan pa plano. Pang-racing na pa. Binjo malinis yun yun. Hindi naman ko nagsunod mo kami mo. Tingalagay ko ganina, nagkakalaka na sa Center Island. Uy! Basin lagi ano ba ito? Hala ka siya. Uy, nagkukuhay pa niya mo. O, dapat, may pang-pista. Nagkuhay pa niya mo ha. Wala mo ka na pa may rice ito. Di bali-balin. Ay, lapila akong lang. Tanaw na ito sa gym mo lang naman. Yan no? Dami na. Kumi. Mungkin nakita ka niya nga, busulat. Kanami. Kasi bigyan na ng tagbalok. Sumalan. Kailangan tayo dito. Alam, manok to na kaya di mo pa papadre. Ayaw, hinawi prime. Tindahan, manok. Nagani ba ka? Naklaro si Edison ba? Smile man niya ba? Magani no. Tarong ipon. Kaya ko na bang pamit. Oh yeah. Sige naman na. Smile na ba yun? Yan kami, hayat. Kahit naman na, kagulay lang ng house. Ay, mga nagpiso ko. Hindi pa yung mga tanan. Ha? Hindi makitang sa kamera. Ano naman talaga eh? Mauna na mga tayo. Ano ba ito? Naman yun, may Kanon. Ay. Ay, wala pa ako na. Lapas ang padure. Tabukan. wala pa yun. Napakita ang king bridge. Lapas mo to sa nalapasan na bro. Tabukan naman ang ba? Lapas mo to sa nalapasan na mo. Oh? Layo, tubig kami natin na. Magi, nakapangutan namin itong nagtrabahong kahoy nito. Anong lapas ba yun, ha? Ako, may pagpapan. Abot namin ko. Pag-king ato. Layo, kumami ato. Dahil no, kaya na ako. Sabi ko ba? Ano ba yun? Ano ba? Hanggang na, yung mata ba? Nalingar ako ni Builo-Builo. Mga dalawa. Bugdanay pa. Kadihan, abot na rin pagtukan. Uy, wala yun may kalmupag kay Burg siya dyan nagkunaon na.
Nakano nagigilungan ko. Wala may nakatuon sa isda. Ako naman abot. Tukan. Tuloy. King Bridge, gano'n lang, King Bridge. Fix mo na yung kining. Dapat Dapat naman ta, magkusing naman pabili. Dili daw, layo pa. Pera ko mag-uwi. Asa. Ang absent og mga din sa bayong sunod. Ang absent. Dahil mag-update. Dahil mag-update. Oo. Kira na. Sir Mike, maraman. Biyaya, risli og maoy. Limita, Jimol. Tuloy mo. Gusto sa buwang. Risli og maoy. Biyaya kayo. Bob, kailangan ka na mukhaan, Bob. Parang masananay. Bob!